siya makukuan. No, bawal. Bawal siya Hey guys, it's Adi and Louisa channel. So, mag-unbox na kami na tool set. Nagkamali kami. So, na-try na po namin yung isang, diba? Yung isang video. Kaso lang nabura lang po ng taga-video. Okay, let's go. Ayan lang po. Angat niyo po. Pinutin mo po. So, gonna put in here. Hindi wagan. Si, angat po. Nandito lang. Enjoy lang po. Bawal po siya maupuan. No, bawal. Bawal siya maupuan ba. So, o-open lang po. Ano to? Oh, natanggal. Agay, tatanggalin mo talaga yan. Okay na yan, hindi na natatanggalin. Tatanggal yan. Jam na. Diba? Okay. So, ito po yung ano niya. Upstairs. Up. So, nalagyan niya na po ng stickers. So, meron talaga yung stickers? Oh, okay. Hindi. Nilagay ko na talaga yung stickers. Nilagay na. Nilagay na. Okay po na. So, may apat na po na holes dito. Ano ba? Ulit. Ang dami! Ang dami na hulog. Ha? Walang... may butas po dito dalawa. Ay, may nangulag. Shoot mo dito. Shoot! Uy, hindi mo na-shoot. Okay, so, meron po dito hammer na pambata. Ang kulit talaga. Susunod po, Lego. Oh. Excuse. Yan na po. Ito, gaganyanin po. Tapos may ikot-ikot. Tapos meron po dito may sticker. So, may sticker din po dito. Diba? Talagay po natin dito. Tatlo. Ito po, dalawa sa ito po, pag may hole po dito, lalagay niya na lang po dito. So, ito na lang po. May side. Paano dito? Walang laman. Paano? Na nahulog yan. Ito, dito. Yung unti naman na dito. Kaya eh. Biyaw na. Yan. Pag nalagay niya po yung dito, pwede.
Pag may makikita po kayo dito, yan, ikutin niyo po. Tapos, itatap nyo lang. Hanggang sa malipit. Tapos, meron po yung sign. Iikot po siya. So, ito po daw gagaraan. And po, pag pinindot niyo po to, bababa po siya. Tapos, ito po lang. Ito, panggiyan na po ng baby. Panggiyan ng baby, oh. Okay, umikot. So, okay, let's play! Come on! Let's go! So, bye guys! Please like. So, bye guys. Thanks for watching to our video. And don't forget to subscribe, like, share. See you later guys. Bye!